So that shoes is the Ultra Boost uncaged sole box. So kasagsagan ng Ultra Boost that time. So it's a good prime example din. Hindi mo alam kung tataas ba yung value ng isang shoes or bababa. Sobrang baba na ng resell ng Ultra Boost. Meron ako nung Ultra Boost na PE ng Miami Hurricanes. I think I sold it for 1,800 na sold ko yun before the price goes down. Nung time ng Ultra Boost, nasa akin most of the good ones. Kinolect ko yung mga magagandang Ultra Boost that time. Meron ako nung Asia exclusive na purple. Tapos meron din ako nung olive green. And meron ako nung burgundy. That one is the most expensive one. Dinala ko yun sa isang sneaker convention just to display kasi wala ka makita. So pre-nice namin as a display ng 3,000 yung Ultra Boost niya. We knew that it's not gonna sell for 3K kasi yun yung peak niya eh. Yun yung price na for fun. Parang ano lang yun, parang specific person they gonna buy it for that price. But it's for display para gumanda lang yung boot. Yeah, yung time ng Ultra Boost, it's crazy. And yun yung prime example na when you hold things right now. If I hold those shoes, like 100% lost all the money that I gained nung time na binenta ko sila. Ano naman yung sa t-shirt and shoes, ano yung mga niregret na binenta mo? Ang isa sa dalawa sila na niregret ko. Sa shoes, sa shirts, wala pa, hindi pa siya ganun. Pwede bang hulaan yung sapatos? You can guess if you want. Yung Off-White Chicago? Yeah. So binenta ko yung Off-White na Chicago ko. Meron akong Off-White Chicago which is Chicago Jordan 1. Yung pinaka-favorite ko talaga na colorway sa lahat ng Jordans. Yun yung para sa akin. Maraming tao na meron silang specific Jordans or sneakers na gusto, colorway na gusto. Me personally, yung Chicago Jordan 1. Yun yung pinaka gusto kong colorway sa lahat ng shoes. Like yun yung pinaka holy grail para sa akin, yung colorway ng Chicago. Hindi ko alam kung magkano yung price ng Off-White Chicago now, but I'm gonna link here yung price. Magkano dati nabili mo? Magkano dati? And kailan mo binenta? And magkano mo nabenta? So kinuha namin tong place, tong condo, 2018 kami lumipat dito sa condo. So binenta ko yung mga shoes na yun before kami lumipat dito dahil kailangan ko ng extra na pera, na cash sa bangko. Believe it or not, bro, shoes actually helped me a lot during those times. Daming binenta nun eh. Lahat ng mahal na sapatos, lahat. And even yung mga shoes na dapat hinold ko ng konti, I sold it for bulk. Kasi para mabenta. Kasi meron akong mga shoes na hindi siya undesirable, hindi siya ganun kaganda, pero meron akong mga shoes na sobrang gaganda. So kailangan ko silang i-package din para mabili rin yung hindi maganda, para lahat sila makuha. So sa mga taga Montreal, kung kilala nyo yung Central, sobrang dami na nilang branch ngayon. Meron sila dyan sa Laval, Carrefour, meron sila sa downtown. But they used to have a small shop sa hindi siya basement pero nasa ground floor siya ng Atwater, sa likod ng Atwater. Yeah, so binibentahan ko siya dati ng sapatos nung time na naglipat. Before 2018, lumipat kami dito sa place na to. Nagbenta ako ng bulk ng mga Jordan sa kanya. Probably hindi niya na ako matandaan. He's big now. Saka bata pa siya si Luja. Dolphin Kicks. Hindi siya Central dati. Ang pangalan niya ang pangalan niya is Dolphin Kicks, and he was starting his business that time. And yun yung time na gusto ko magbenta. So sa kanya ko binenta yung mga Jordans ko. But yung question mo, pinaka na-regret ko, dalawa lang ang shoes na na-regret ko na binenta. Yung Jordan 1 Chicago Off-White, saka yung Nike Air Yeezy Platinum 2. Yung Nike na Yeezy. Boots? No. It's Platinum. Nike Air Yeezy. Dahil tinanong ni Mark, tinitignan ko siya sa market now. Size 9 yung pair ko. Nililist nila siya ngayon, 70,900 yung price niya. Almost 8K, pero hindi ko alam kung magkano yung last na sold price. Almost 8,000 yung asking price nila ngayon. So let's just say 5,000 yung price
let's just say 5,000. But hindi ko siya binenta ng 5,000 that time. I sold for low. Yeah. But I got it for low too. But kung may chance lang, sana. Hindi ko naman ito ibibenta kung hindi ko kailangan ng cash that time eh. So that's why I told you na nakatulong sa akin yung mga sneakers ko. Dahil it's a good example. Kasi nung time na yun, you don't know. You never know. Hindi ko alam na during this time, mas tataas pa pala yung price. Akala ko that time, mataas na yung price. But which is, I made money that time. During those time, I already made my money. Hindi ko alam na 2023 na tayo ngayon, mas tumaas pa pala yung mga price ng mga sneakers. So, yun yung dalawang sneakers na kung may pera lang ako that time, hindi ko ibebenta. Ikaw, meron ba? Meron kang sneakers or like parang clothing? Well, actually, hindi naman talaga ako, mahilig ako sa sapatos. But, look at this. Mahilig ako sa sapatos dati pa lang. Ito yung unang Jordans ko. Can you imagine na? This is the first one. And galing sa akin yan. Smoke gray. Jordan 1 smoke gray. Ayan. Mahilig ako sa sapatos pero hindi ako mahilig bumili. Kapag may pera man ako extra, I will not buy. You will not buy. Si Kati, who bought this? It's not me. So damit naman, of course, yung binenta ko sa'yo. I like that. A lot. Gusto kong bilhin ulit. Same exact. Kung mayroon ka pa nung... Hindi ako masyadong attached sa mga t-shirt kasi 2020 nag-start ako, 21, 22, 23. So 3 years lang yun. Mas attached talaga ako sa sneakers kasi since 2010, nag-start ako 2010, 2023 na ngayon. We're nakilala kita 2011? 12? Something like that, around there. Or 10 even. Sneakerhead ka na eh. You know? But 2009 kami dumating dito eh. So nag-start ako right away. I start 1 sneaker and then naging 3. Actually, first sneaker ko, binili ko siya sa KGG. KGG. Naalala ko pa, Jordan 5 Wolf Grey. Yun yung first na Jordan ko na binili ko. Gamit yung pair na yun. So ang ginawa ko nung time na yun, kasi wala nga akong pera, right? Nasa part-time lang tayo McDonald's. Tapos student. So naghanap ako ng mga Jordan sa KGG. Kumbaga sapala rin yun eh, kasi hindi mo alam kung fake or not. You don't know. Wala ka pa rin alam masyado. Wala pa masyadong alam. So, good thing is that natsambahan ko yung Jordan 5 na hindi siya fake. Worn siya pero hindi siya fake. And nilinis ko lang siya. And then I made $50 on that. Nakalimutan ko na yung exact na price na binayaran ko and yung sold price niya. But I made exact $50 on that shoes. From that moment, nung nalaman ko na pwede ko palang gawin yun, na $50, sabi ko sa sarili ko, I think bibili pa ako. So bumili ako ng isa, naging 2, naging 3, and then after that, we are here. Ilan na yung pinaka-maraming shoes na na-accumulate mo ikaw, collection mo lahat? Ilan na? Hindi ko sinasabi yung yung at one time. Lahat? Yung holding at one time. Hindi yung nabenta ko to dati, nabenta ko total na. Hindi naman ganun kadami actually. I would say 75 to 80 pairs meron ako. Actually now. Masyadong kadami. No, kasi yung mga ibang sneakerhead. Of course, hindi. I'm comparing myself to a bigger sneakerhead. So, pero sa inyo na compare sa'yo, yeah, madami talaga yung 80 pairs. So yeah, from 1 sneaker to 80 sneaker. But business is business. Laging may panalo, may talo. It's like that. May mga shoes ako dyan na nakinip ko dahil feeling ko mag-grow yung value, but then market right now is down. So I'd rather keep those shoes than selling it for lower than what I paid. So mas gusto ko na lang silang i-keep for now and wait for a few more years, maybe mag-iiba yung price. Matatalo ka lang naman pag binenta mo ng... That's it. So market is that you're only gonna lose if you sell it for lower than what you paid. Until hindi mo pa binibenta yung stock mo, until hindi mo pa binibenta yung item mo, hindi pa rin considered talo yun kasi you still have it. You never know what's gonna happen. So yeah. And napanood ko ba yung isang vlog ni DJ Big Chang. Oh. And he talked about sneakers that he lost a lot of money. And meron siyang mga shoes na NMD, Chanel black na NMD na I think he paid, mentioned million. He paid million pesos
Bayad siya ng ₱1,000,000 but yung price na lang ng shoes ngayon is 250. So imagine, 750k. Natalo siya ng 750k but that's the game. You never know what's gonna happen. Biggest flip na sales t-shirt. T-shirt and shoes, sure. Biggest flip. Biggest flip. I think yung Ultra Boost yun yung mga biggest flip ko eh. Kasi may certain years lang siya na nag-peak yung price. And then nataon naman na yung pinagkukunan ko ng Ultra Boost that time is he doesn't care. Alam niya na rare yung mga shoes niya but he's just too nice, man. Just, I don't need it. Buy it from me. So I bought it from him. And yun yung mga biggest flip ko. I think yung Ultra Boost na Hurricanes, I sold it for 1,800. I bought it for 300, that one. And less than 24 hours, I got it ng afternoon, pinost ko siya ng gabi, and then in the morning, pinick up nila sa akin. In less than 24 hours, kumita ako ng around 1,500 and more. Kung kaya kong gawin to consistently, kung meron kang source na pagkukunan ng mga ganong klaseng shoes, damn, it's nice. But it dried out. Nakuha ko na yung mga mamahal sa kanya, and then after that, natapos na. So, wala na siya. Naubos na. And then, yung trend ng Ultra Boost is died down na rin. So, ikaw, meron ka bang parang favorite talaga? Yeah. Nung nakita ko yung t-shirt na yun, it's like I have to have it. Yung na off the back ko. Hindi oh, yung liquid blue. Liquid blue. Dati pa lang, nung nakita ko yun, before passing out nila Travis something, oh, I love the shirt. Papakita ko sa inyo yung shirt na sinasabi ni Mark. But that one is good. Nung nakita ko yun, I have to have it. Parang ganun. Yun yung nag-hook sa akin, yun yung parang humila sa akin sa vintage. Kasi bumibili ako ng mga dyed shirts na blank, na faded. And then nung na-realize ko na most of the vintage shirts is, look, yung kulay niya is not black anymore. Hindi siya black. Hindi siya black na black. You know, parang medyo fade na siya. So, yun yung nagustuhan ko sa vintage. At saka nung hindi ko pa alam yung mga ganyan dati, nakikita ko na yung mga rappers, stuff like that. Yung mga suot nila. Suot na nila. Suot na pala sila nila. Kanye West, sila Jerry Lorenzo, Justin Bieber, Travis Scott, exactly. Drake. Suot na pala nila, no? So, suit nila. So, yeah, buksan natin yung package bro. Tignan natin kasi kailangan ko ng knowledge mo dito. Hindi ako masyadong... Wala rin naman ako masyadong surprise mo ako dyan eh. But again, this one is from Vintage Vitamin Manila. Meron silang mga samples na mga before they release to public, yung mga shirts na ibebenta nila sa public, meron silang mga samples. And itong dalawang shirt na to is their sample. So, sample tong dalawang to, hindi siya na-release sa public. The story behind this is they use Vintage blank, but then si Vintage Manila, nilagay niya yung tag niya. So tinanggal nila yung Vintage tag, hindi ko alam kung anong tag nito that time. And then, pinalitan niya ng sarili niyang tag. So ano to dati? Merong tag dyan, I'm not sure kung ano. So yan na. Kung napapansin nyo, yung tag na to is based on Fruit of the Looms. Ginaya niya yung Fruit of the Looms. Ganda bro. Ganda ng pagka-paint niya din. Tingnan. Pakita natin sa kanila. Oh sheesh. Si Gohan to nung nilalabanan niya si Cell. Tapos itong mga to, but paano mo nalaman yung mga... Sorry guys, hindi ako masyado. Siyempre pinanood Ken dati. Sino itong mga to yung nandito sa... Ito si Cell. Ito, itong green. Si Cell. Si Vegeta to. Si Goku. Si Gohan, I believe. Tapos ito, I believe, si Trunks. See? Good thing nandito si Mark. So, kung napapansin nyo, pinalitan niya yung tag, but it was a vintage blank. So, faded siya. I think, yeah, single stitch. Single stitch Damn, bro. sa sleeve, and I believe single stitch din siya sa hem, sa bottom. So yeah, this is the shirt. yung mga ibang majin ko din yung mga ibang majin mo bro. Who's that? Yung mga ibang So ito, hindi niya katulad to, hindi siya. No, bro, no. Sino yung nasa likod ulit bro? Gohan. So sino yan? Vegeta. Ito siya. Ito. Guys, for me, it's the same thing. Vegeta. Ito lang yung iba yung buksan nila. Ano pangalan dito? Wala siyang book actually ito.
Imagine ko. Pero iba't iba kasi yung imagine ko eh. Yan sila oh. So I think if I'm not mistaken, itong variant na to, itong ginawa niyang sample, itong back print, this back print is supposed to be here sa front. Tapos yung front supposed to be in the back. Yun yung nirelease nila. Yung harapan, ito yung nilagay nila sa harap. Ito yung nilagay nila sa harapan. And itong malaking face na yan sa likod. So ito yung sample nila. The crazy thing about this is screen printed talaga to. Kung mapapansin nyo, hindi perfect yung paint, which is perfect kasi screen printed. Yan yung mga details na actually I appreciate kasi it's not supposed to be perfect. Kahit yung mga lines, makita mo parang from here to there, hindi straight yung lines niya, which is... Ganda rin sa camera oh. Buti na dito si Marco. Kung ako lang damn bro, kung ako lang nag-review dito, feeling ko pare-pareho lang yung taong to. Hindi nga. That's nice. Wala kami nakuha, but this is the thing. This is the main thing. Wala kami nakuha sa thrift, but if you find this in the thrift, jackpot. Pag nakatalikod ako, parang pareho lang tayo t-shirt, harap-harap. See, it's the same thing. Hindi, tangi. It's the same thing, bro. Hindi ka kasi nanonood. For me, it's the same thing. Dapat ito na yung suot natin kaagad. Like I said, hindi ako masyadong, nung tinanong ni Mark kung ano yung pinaka gusto kong t-shirt, I'm not really attached. Gusto ko lang yung vintage blank and faded blanks. Yun lang yung gusto ko. I'm a simple person when it comes to vintage. So I bought it without knowing anything, but I love the prints and yeah. So this video is done and I hope nag-enjoy kayo and kita-kita tayo ulit sa next episode ng Mindset 5, alright? Peace. Peace.